Magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan. Ako nga po pala si Rocky Hernandez, isang OFW dito sa Dammam, Saudi Arabia. Napasama po kami dun sa mga no work, no pay. At halos isang buwan na po kami dito nakatigil at walang sinasahod. Kinuha po namin itong pagkakataon na to para humingi po sana ng tulong sa inyo. Actually po nabigyan na po kami ng tulong ng Polo. Kaso syempre po... sa habang tumatagal yung panahon, hindi rin po nagiging sapat. Kaya ngayon po, naglakas loob na kami, anim sa mga kasama pa po namin iba na humingi na ng tulong sa inyo. At baka meron pong taong gustong tumulong sa amin dito. Nauubusan na rin po kami ng mga stock namin dahil wala naman din po kaming ipapambili pa. And actually po, yung tubig namin, iniigib na lang po namin sa mosque. At kahit pa paano, nakakakuha kami ng pantubig namin. Ngayon po, Ma'am Sir, may magagandang loob po sa inyo. Sana po kumakatok po kami sa inyo na tulungan nyo kami kahit konting pagkain lang po. Kung ano lang po yung kaya nyo, sana matulungan nyo po kami. Talagang walang-wala na po talaga kami. Yung sinahod po namin na 15 days lang, di na po namin napadala, naubos na rin po. Wala nang pang-araw-araw na pagkain. Malapit po kami sa inyo, Sir, Ma'am. Parang awa nyo na po, talagang wala na po kami magagawa. Ang company po namin, hindi na rin po kami tinutulungan. Nabayaan na po kami. Sige, kamusta ho? Wala. Kamusta ni Hayen ho po? Wala po talaga silang... May tubig, wala akong binigay. Pagkain, wala. May mga mababait po na may puso dyan. Tulungan nyo po kami, Ma'am, Sir. Sa mga medyo nakakangat po dito sa Saudi, konting tulong lang po yung hinihingi namin na makasurvive lang po. Kasi may nababalita po na magla-lockdown daw ngayong Lunes. So, bawal pong lumabas. So, kung sakali po, wala naman din kaming ipapambili, so parang mas lalo po kami mahihirapan. Hindi rin kami makakautang sa mga kakilala namin dito dahil hindi rin po makakalabas. Kaya po sa may mga magandang loob po dyan, humingi po kami ng tulong sa inyo. Actually po, anim pa lang po kami dito. Meron pa po kaming mga ibang kasama. Sa labas. Sa labas. Pare-pareho lang din kami ng mga sitwasyon dito. Tama. At kahit maliit lang ho na bagay, tatanggapin ho namin. Correct. Ano po yan? Dito po kami ngayon sa Akap at Babar. Opo. Pwede niya na, kung sino na lang po yung magpo-post po nito, sa kanya na lang po kayo mag-PM. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat po kami sa inyo. Actually po, nakakuha na rin kami ng konting tulong sa Polo noon, pero naubos na po. Papasalamat din po kami sa Polo. And sa mga tutulong, sobrang salamat po sa inyo. Malaking tulong po ito para sa amin. Thank you po. And God bless. Thank you. Thank you. God bless. Salamat po. Salamat. Thank you. Oh, ito na. Oo, salita natin. Magandang hapon po dito sa Dammam at magandang umaga po dyan po sa Pilipinas. Kami po ay nananawagan sa mga ahensya po ng gobyerno na kung maaari po kami matulungan sa mahirap pong sitwasyon namin ngayon dito po sa ibang bansa. Kami po ay mga on-call building cleaner ng Dammam under po ng company ng ARCO. Ngayon po, marami pong mga lumalabas sa mga social media tungkol po sa mga tulong na maaari namin makuha, pero sa kasamaan po o sa kalungkutan po, kami po ay wala pang natatanggap anuman pong tulong. Ngayon po, kabilang po sa aking mga kasamahan, may mga kanya-kanya po kaming concern. Hindi naman po kanya-kanya, lahat po kami, pero gusto ko rin pong marinig niyo yung side po nila. Sino yung unang magsasalita? Nais po sana namin nakahingi ng tulong sa inyo, lalo-lalo na po sa pagkain. Kasi mahigit 10 buwan na po kaming walang nakukuhang tulong mula sa kumpanya. Hindi na rin po namin alam kung saan namin yung kukunin yung kinakain namin sa araw-araw. In fact, wala na po talaga kami makain. Sana po matulungan nyo naman po kami kasi hirap-hirap na po kami dito. Nabigyan naman po kami ng tulong ng Polo. Nung last March 27, nagbigay po sila ng pagkain sa amin. Kaso nga lang po, sa ngayon po, ubos na po talaga ang pagkain namin. Kaya po, sana po sa may mabubuting loob dyan, sana naman po tulungan niyo po kami kahit sa pagkain lang. Kasi po talagang wala na po kaming makukunang pagkain sa ngayon dahil po, hindi na po kami inaasikaso ng company namin. Ang sabi pa po sa amin ng company namin, wala daw po silang pakialam. Mamatay man daw po kami sa gutom, wala na daw po silang pakialam sa amin. Kami po yung mga grupo ng mga manggagawa na napabilang sa no work, no pay policy at napasa ilalim po kami sa at kasama rin po kami sa mga hindi pinalad na makatanggap ng kahit na ano pong tulong pinansyal mula sa aming kumpanya at kahit saan man po sa ngayon ng gobyerno. Kami po ay lumalapit sa inyo tumihingi ng kahit kaunting tulong upang maitawid po namin ang aming pang-araw-araw na pangangailangan. Sinong may concern? Magsalita. Oh. Kara. Ngayon po, kaming lahat ay sumusubok na maka-avail po ng tulong mula sa gobyerno. Yung sinasabi po nilang Dole, Akap. Dole, Akap. Ngunit kami po, alam naman nating lahat na sabi nga po ng ating gobyerno, hindi po lahat papalarin na mabigyan. Ngunit kami po patuloy po umaasa sapagkat po sa ngayon po talagang walang-wala na po talaga kami. Yung company. At isa pa po, yung mga requirements po na dapat na ipasa, sana po makapag-provide po kami kasi hindi po namin mahihingi ang assistance ng aming pong kumpanya. At the same time po, kung sakali man po na kami hindi mabigyan ng tulong mula kung saan pa man, sana po matulungan na lang po kami mapauwi na lang. Kasi hindi man po kami mamamatay sa COVID, sigurado pong sa gutom mamamatay po kami. And then kung sakali pong matapos na rin po ang lockdown, marami pa rin po sana ang gustong pumasok at makauwi na may dalang pera sapagkat marami po sa amin ang patapos na ang kontrata. Ngunit may takot at pangambang nararamdaman sapagkat hindi po namin sigurado na ang aming mga customer na papasukin ay wala pong virus na dinadala. Although kami po, required po sa amin na magpa-medical pero ang aming pong customer hindi po namin alam. Kaya po kami po, halos karamihan po sa amin, kung sakali pong wala pong makukuhang tulong pinansyal, mas gugustuhin na lang po namin kami mapauwi na lang. At ang aming pong kumpanya, hindi po sumusunod sa anumang alud-tuntunin na pinabababa ng ating embahada sapagkat ang rason nila, kami daw po ay kailangan pumasok bilang DH upang kami ay kumain sa araw-araw at makasurvive hanggang sa matapos ang lockdown na alam po namin hindi pwede kaya po ay mahigpit namin tinatanggi na kami ay pumayag sapagkat yun po ay bawal sa aming kontratang pinirmahan. Sana po ako po at ang aking mga kasamahan ay inyo pong mapakinggan at matulungan sapagkat sa ngayon po talagang wala na po kaming alam na ibang malalapitan. Ito pong aming pagla-live, nagdalawang isip pa po kami kasi hindi po namin alam kung ito po ay kung ito'y bawal, magkakaroon kami ng problema. Pero since marami na rin po kami nakita na kasamahan na OFW na gumawa nito at sa awa naman ng Diyos, kahit pa paano may naabot na tulong. Kaya sana po kami po ay inyong matulungan at mapakinggan. Yun lamang po, salamat po. Kung ilan tayo? Hmm? Ilan tayo? Ha? Kung ilan tayo? Kami po yung lahat, 44 po halos dito sa accommodation. Mahigit isang buwan na po. Mula po nag-start ang lockdown, nag-lockdown na rin po kami. Hindi na po kami pumasok. Although po pinipilit pa rin kami pumasok ng aming employer. Sandali lang. At meron din po kami 16, mula po bago po mag-lockdown, nag-start po ang lockdown ng March 17, pumasok po kami ng March 1 to March 16, pero yun po ay hinold na. Sapagkat ang katwiran po ng aming employer, mula po March 17, 6 days, mula 17, 6 days, 17, 18, 19, 20, 21, 22 na hindi namin papasukan. Yun po ay automatic lahat ng aming sweldo mula March 1 to 16 ay cut. Sapagkat kami ay magkakaroon ng cut ng 300 each day. Kaya po hindi nila talaga ibinigay ang aming sahod. Na sana rin po, kung ito man lang ay naibigay sa amin, malaking tulong na po ito sa amin. Kahit na sakaling kami hindi naibigyan ng food allowance, yun man lang sana pong sweldo namin na aming pinagpaguran ay naibigay sa amin. ARCO na sabi nila. ARCO Company po. ARCO Company po. Under tayo ni ano? Under kami po ng ARCO Company pero kami po ay kasalukuyang naka-employed kay Noura Foundation Establishment na kanila pong kliyente. Dammam. Sa Anur Damang. Yun lamang po. Salamat po. Sandali lang. Kukunan ko kayo lahat. para makita nila kung gaano karami. Okay. Ayan na, may nag-share na.